Hi guys! Samahan nyo na naman ako ngayon sa aking travel. Pupunta ako ng Best Buy kasi bibili ako ng Apple Watch. Para nga naman na bongga pag uwi ko sa Pinas. Ito, naglalakad ako dahil ang bilis. Umorder lang ako ng Uber. Ito na yata agad-agad. Diyos ko po, 1 minute andito na. O sige na guys. Babush! Okay guys, I'm here inside the Uber taxi and my driver's name is David. Okay, babush! Okay guys, andito na ako sa Best Buy at ayan, tinitingnan na ang aking ino-order na Apple Watch. It cost $399 and 40mm and the color is black. I hope it's a good choice. Okay, see you later. Guys, andito ako sa Best Buy. Ayan. So, hinihintay ko ang cashier. At kinukuha pa ang Apple Watch. So, bali 20k petot din sa Pinas, diba? Bongga. Pero, syempre, mas mamahalin pa rin yung Hermes watch ko. Eh, kasi para kahit saan ako magpunta, hindi masakit sa puso kapag nawala. Ayan. Ito ang Best Buy dito sa Best Buy Mountain View, California. Ayan. Tingin-tingin muna ako dito guys. Okay, go. Ayan guys, andito ako sa sa Apple Watch. Bali, ang napili ko ay itong Series 6 GPS 40mm $400. Bali black ang napili ko. Kasi hindi ko na daw kailangan ang cellular kasi sabi ng jowa ko useless, hindi daw maganda ang connection. Sayang lang ibabayad na $20 monthly. Tapos $100 pa, diba? So, eto, parang mas maganda pa rin talaga sa Japan, no? High-tech. Alam ko pa, itang mahal-mahal ng iPhone. Ayan, nandito ako sa Ayan, guys, nabili ko na yung Apple Watch. So, diba? Apple Watch. And then, it cost me $434. Almost $435. Okay. See you in my unboxing later. Okay, I'm going home soon. Bye-bye. Okay guys, pauwi na ako. Andito na ang Apple Watch. Tawag na ako ng Uber. Sakay na ako ng Uber. Ito ang aura dito sa Mountain View, di ba? Nakagala ako, nakalabas ako, di ba? Saya-saya ko. Kasi nag-away kami ng jowa kahapon. So ngayon, pinagbigyan niya akong bumili ng ng Apple Watch. O di ba? Ito na siya. Mamaya see you sa unboxing, babush. Hello guys, nandito na ako, di ba? Ang bilis ng peg. Yung Uber driver hindi ka masyado nag-catch ka kasi nga yata yun? Just Indian. Eto, where I'm here, diba sa bahay. Mag-unboxing na ako ng aking Apple Watch. Okay guys, andito na ako. So ngayon, eto na. Unboxing ko na ng Apple Watch. Ay, Diyos ko, pagkatanga-tanga ko talaga. Igaganito lang pala para matanggal yung plastic. Meron pang kailangan na kutsilyo, susumi. Ignorante. Charot.
So, Series 5, Series 6. Series 6, Space Gray Aluminum Case, Black Sport Band, 40 millimeter. So, ayan. Kasi actually ako, masyado akong maano sa cartoon. Yung mga box ba, hindi ko siya sinisira. Jowa ko kasi pag naano na, wala na, tinatapon niya na lahat yung mga box. Kasi sayang naman, kumbaga parang katulad ng mga Tiffany kung ano, yung mga nabili ko sa Japan, yung mga box niya nandoon. Kahit mga Bulgari. Ayan siya, guys. Tapos ito ang aura niya, ayan. So, kailangan ibababa ko ang camera para makita nyo ng bongga. So, bubuksan natin siya. Ayan, designed by Apple, California. Ayan. Malaman ang aura niya. Ito yung ano niya. Ano ba to, charger? Uy, first time ko lang ha, ignorante ako. First time na ako sa Apple Watch. Kaya wag kayong ano. Ito yung pinaka-charger niya siguro. Yan, pinaka-charger niya. Hindi charger to siguro. Ewan ko basta. Ayan, yan ang laman niya. Naku. Tapos, ito yung watch. Baka masira ako. Paano ba ito? Paano buksanan ito? Lumabas ka, baby. Uy. Ako nagtatagal ang video dahil sa'yo ha. Wawasakin kita. Paano ba ito? Kaya ko itong wasakin na lang. Ay! Naku, pahirap. Ayun. Maliit. Ayan ang cute niya. Maliit siya. Kasi yun na sinabi ng jowa sa akin eh. Di ba? Ayan. Kasi yun sinabi sa akin ng jowa, maliit lang daw para pati ng kaibigan ko si Kami. Yan, si Kami ang promotor nito lahat-lahat eh. Puro Apple ang pinabibili sa akin eh. Buti lang ang jowa ko Apple din. Kaya hindi nagre-reklamo. Ano ba ito bubuksan? Ayoko kasi sirain karton. Nangihinayang ako sa karton. Saan ba ito bubuksan? Tulungan nyo nga ako. Ayun, nabuksan din. Ayan, watch. Ang kanyang wristband. So, paano to anuhin? Ayun, ganun lang. Tanga-tanga lang So, titingnan ko kung paano ko siya maikabit ha, okay? Okay guys, after 48 years, eto na siya. Buti naayos siya ng jowa. Hinintay ko talaga siya umuwi kasi talagang inabot ako ng ilang oras, 4 na oras yata sa kaka-pair na itong itong Apple Watch na to. So, ayan, meron na akong Apple Watch. See you, bye-bye!